Mga ka-idol ba yan, yata karon sa Plaza Independencia diri sa Cebu City. So as of now, 5 o'clock in the afternoon. So mga ni diri. This is going to Basilica Santo Niño. So, this is the Plaza Independencia. Nagka ng mga vendors diri kay Idol Bay. So mao nang sitwasyon diri kay Idol Bay. Si Silix nakita itong si Silix yung unahan. Nagyang si Silix. So yeah, si Silix na going to SMC side. Ako tali mo suoda diri kay Idol Bay. Ang Plaza Independencia, daghan na kay vendors diri. Yulit pa din daw. Diri sa Plaza, daghan po mag-jogging diri panahon. Ako diri po magtapok mga debate, once nga mag-debate sila about politics or religion na diri. So muni karaan nga butanan sa una. Diri Managuya, pamilya. Sa unang panahon na yung skating rink karon wala na. So ngayon yung sitwasyon karon, so daghan ng vendors. Diri ka na nagtapok ya karon, nagdebate na sila about sa religion. Muli sila diri ang nagdebate about sa religion mga kaidol tayo. Mas bali may kabo na diri every Sunday gud kay naman sila diri. Unso, Ginoo. Isa lagi tayo pasabot di mana. Ang unang unsa nang kabuto. Oh, Siya pasabot si Isaiah. wa ko mingon nga si Kristo, pamos Kristo ani. Wala pa Kristo. Ang Ginoo siya ang Dios. Ang Ginoo ang Dios ang pala niya Isaiah. Pagitaglayan bersikulo. Mateo ko si Francisco pareho ko Gitawag pag Ginoo Dios. Yeah, for San Pedro dia sa unahan kaso lang karon is closed na siya until I think 5 o'clock lang siya na upload ang close. This is the Plaza Independencia of Cebu City. San Pedro kay Dalbay. Support San Pedro. So this is the Port San Pedro. Daghan po diri mga ka-idol bay. Patanon diri ng big sila diri. Daghan diri ka-idol bay nga mag-date sila diri pamilya daw mga patanon. So ako po yung lugar diri. Malingaw ra po diri mga ka-idol bay. The beauty of Plaza Independencia.
nata dire kay Dolphy gapon sa plaza. Pakita na ko ninyo kung ano yung scenario dire during every afternoon. Taga mag-jogging na dire. Vendors. So, ta dire. So, ako na dire sa pakita dire kay Dolphy. So, nanay mga duwaan diri sa mga bata sa pwede natin magduduwa ang mga bata diri sa Dolphy. Yun ang duwa mga bata diri. Dagan po mga pamilya diri kaubay ng mga bata. Ilang mga anak diri. Okay po kayo diri isang bayan ninyo kayo maka-save na diri balik na pagkaon din. Relax naman, nakakunik sa nature dito. So, mao ni scenario every Sunday diri. Daghang gani pamilya diri mo bisita, mo soroy. Mga nagduwa mga kuan diri. Mga kids diri. Ito na ang Port San Pedro. Yeah. Kaso wata kaso kay sirado na. Mga Port San Pedro. Scenario diri.
kay Dolphy. So man yung plaza karon. Di na ni para sa unang so mas bintahan na rin karon ang plaza kay Steve Bayag na siya. This is the plaza in Indonesia. Fountain diri sa una, wala na gid siya na function siya. Wala, mainom, naghihimo na, mabasa na eh. Mga nangyari kay Dolphy diri magtitog dagan rin mag-jogging diri every afternoon. So mga patano to diri meet up sila diri. Few tourists also mga patano na mga activities sa school diri sila magbuhat. This is the scenario kay Dolphy diri sa plaza. And the place there, going straight there, we're out. You can see the CCLX also. This is at the CCLX.